Hi mga ka-Ronbel! Ikinagagalak kong ipapakita sa inyo ang isa na namang option para sa inyong bonding. Memorable tong place para sa akin dahil dito kami nag-clan reunion sa side ng papa ko at nag-bonding sa side ng husband ko. Ganda kaya sa feeling na may clan reunion at may bonding, di ba? Di bali nang hindi araw-araw yung communication. Ang importante, may real closest kayo tapos may masayang bonding dahil walang kompetisyon, na walang halong kaplastikan, di ba? Yung totoong pakikisama, lalo na pag nagtutulungan kayo sa kasiyahan man o sa kahirapan. Anyway, welcome to EGI Resort and Hotel. Malapit din ito sa amin, mga 2 to 3 minutes on foot. O diba, ganun ako kaswerte dahil malapit lang ako sa mga magagandang beach or resort and hotels. Ang entrance fee nila is 250 per head. So yung mga bata, doon na kayo magkakaalaman yung free ba or may payment. Sa cottage nila, yung cabana 1 and 2, 2,750. Yung cabana 3 to 9, 2,200. Yung sunset B, C, D na cottage, 3,850. Good for 15 persons. Pag may excess, 250 each yung bayad. Walang corkage sa food, pero sa drinks meron. So ibig sabihin, doon ka lang pwede bibili. Kung gusto mo naman yung may free breakfast, meron pag nag-avail kayo ng room. Good for 2 lang yung rooms nila. Pag meron kayong kids, free yung 2. Sa deluxe room nila, 6,000 pesos overnight stay with complimentary breakfast sa ocean view na. Free na yung entrance. Yung superior room nila, 5,600 for overnight stay with complimentary breakfast. Plaza view siya, good for 2 with free entrance na sa resort. Hanggang 8 p.m. lang yung pool nila sa beach. Kasi cleaning time daw yung 8 p.m. up. Yung standard check-in time 2 p.m., check-out 12 noon. Visit their FB page, EGI Resort and Hotel. Yung price may change without prior notice. For reservation, please contact 0917-822-5815 or 0928-7857542 or 0928-7857542. Basta para sa akin, convenient lang talaga dito. Aside from malapit sa amin, malapit lang talaga sa highway. From the main gate, 3 to 5 steps lang. At pwede ka na makasakay sa mga jeepney or bus para sa mga walang sasakyan. At pag meron naman, wala talagang problema sa parking. Pag naka-check-in kayo dito, tas gusto nyo mag-explore sa labas, maraming mga different kinds of restaurants. Meron fast food dito, tapos may milk tea station. Sabi nila, yung barangay dito, yung barangay Maribago, Little Korea daw dahil maraming Koreans. Hindi lang Koreans, dahil may ESL schools dito so makakita kayo ng mga tao from different nationalities. Kahit naman hindi sila nag-aaral sa ESL school, may mga dive shops kasi dito. May mga beaches, so may maraming turista talaga. At hindi magpapatalbog yung mga Pinoy. Kasi may mga locals din na pumunta dito. From the nearby places or different parts of the Philippines. O diba, believe talaga ako sa Pinoy pagdating sa bondings. Especially for family. Hindi talaga nagmamatter yung kamahalan, ang importante yung bonding. Makikita mo pa yung pera pero yung time hindi na. Kaya give time for family good. Kaya sa may planong magbonding dyan, mag-decide na kayo at mag-reserve na. Sa mga nag-aabang pa ng ibang options, hintayin lang ang aking uploads. Happy to show you videos for more options. Ronbel Gams!